Yo, what's up? Kumusta kayong lahat mga kalabarkada? Bali, naalala nyo yung sinabi ko sa inyo na may magpapalit tayo ng gasket ni Red. Dito tayo ngayon. Ay. Ito na si Red mga kalabarkada. Nabaklas na. Nabaklas na si Red, oh. So yun mga kalabarkada, no? Bali, magpapalit lang tayo ng gasket kasi ito matagas. Siguro sa katagalan na rin kaya tumagas. Hindi naman natin brand yun na nabili ito eh. Kaya yun, palit gasket para lang mabawasan yung tagas ng langis. Pero tingnan nyo naman mga kalabarkada, oh. Puro stock lahat yan, ha. Stock lahat yan, oh. Walang kabawas-bawas. Stock yung block, no, sa piston. Tapos sa head, stock din. Ano? Stock lahat. Pati piston stock, no? Stock din yung piston niya. Stock din yung piston na mga kalabarkada, oh. Pati yung bulsa ko stock din. Yung sa camshaft na, patingin na ako. Stock din, no? Okay. Yung sa kanya, yung, ayan, no? Patingin na ako. Ito. Stock to, no? Oh, stock na. Oh, stock to. Puro stock lahat, ha? Oh, ayan, nakita nyo na mga kalabarkada, hindi to kalkal makina. Stock lahat yan. Pati yan, stock din. Patingin na. Ayan, no? Stock ko. Oh, yan mga kalabarkada. May tatak pa 25G. Ayan, 25G. Nakita nyo ba? Ayan, 25G. Yung intake na exhaust 25G din. Oh, stock lahat to. Alright, bilhin nyo na. Puro silko kaya ito, no? Alright, puro stock lahat. Tapos ito, nagpalit pala tayo mga kalabarkada, no? Stock din na carburetor. Ito yung binili natin kay Sherwin. Stock na carburetor ng Rider. Yung ignition, yung pan pala, yung ignition ko nito, stock din ba? Stock din. San yan? Ah, ito, no? Ayun, no? Stock to, no? Yung kalabarkada. Alright. Ayun, sa wakas nakita ko rin yung laman loob ng makina ni Red. All stock. All stock. Kargado lang yung hinete. Yung palit gasket. Yun yata yung mahirap na pag nalaglag, no? Diyan na siya, kuya. Uy! Tunok muna ito. Dalawa talaga. Checkpoint? May checkpoint. Palit lang ako gasket. Piston. Oh, hindi, gasket lang. Puro tagas kasi sa langis. Sa sobrang tagal na. Punta na ako sa Marimpoy. Punta na ng Marimpoy. Wala na. Dito
Hindi, noon pa rin, dito na ako nagpapagawa. Ano? Malayo na yung pagpagawaan ko. Akong lumayo. Eh, mabuti naman, lumapit sa akin eh. Yun lang. Hindi nakatadhana talaga na mas malapit sa akin na magpagawa. Oo ah. Huwag mo isipin, May video ko po. huwag mo isipin na magpapagawa ka lagi. Mahirap yun. Palagi sira yung motor mo. Patay ah. Patay. Bili ka ng nakatayo dyan, madali yung matapos. Bakit nga anong i-rivets mo? Ah, ito. Ay, Eh, wala ka naman i-review dito. akala ko may i-rivets ka dyan. Alam mo niyan. Ah, merenda. Merenda. Mega. Mega gastos. Mahihirap. Huh? Nakagaya. Mahirap. Kung sabihin mahirap. Iniiwan mo sa bayo mo doon. Ayan yung pinili. Sakto lang siya, no? Ah, Pantay lang siya. tama talang kala. Pinili niya yun. Pagpalin mo yun. Ako, pinakamalayo ako eh. Napatunahin yung sa akin. Ano? Ang linis oh. Siyempre gawang Sherwin yan. Grabe. Para makapak. I-racing mo na naman to. Stock lang. Stuck lang. Stock lang. Walang binago. Siyempre mataas. Ikaw ba naman yung isang taon mahigit na ma-stock kaya wala kang masabi. Stock talagang makina. Ito ang total stock talaga. Stock talaga. Oh. Linisin. Kaya pag binili to, boss, anong issue ng makina? Stock, boss! Anong klaseng stock? Stock hindi nagamit. Isang tumigit. Stock sa garahe. Kagarahe talaga. Kaya masasabi ko sa iyo, boss, wala kang masasabi sa makina. Hindi gamit. Hindi yan batak boss. Talagang stock yan. Ng isang taon. Isang taon. Gwapo pa yan. Nagawa din. Ay, kabit din yung timing chain. Saan yung cellphone ko? Oh, wala na yung cellphone mo, ano eh. Bata meron kang pasero kanina. Ano, alis ka na? Hanapin ko yung cellphone ko na. Andito yung mga pasahero na iba. Ha? Dito yung? Andito yung mga pasahero na iba. Hindi sa cellphone, ano eh. Uy, bawal yan. Mas malala pa sila ah. Makipila ka naman. Mas malala pa sila. Bawal yan ah. Sinisingita mo sila sa pasahero ah. Okay lang yun pag arkila. Bawal naman. Walang break. Bawal na yung balikan. Alauna pa. Ay, alauna, pwede na limag ka na. Yun, boom, panis. Laglag na naman sana. Ito, binutas nila. Yan ba yun yung natanggal tayo? Okay. Yun yung malaki. Patingin namin. Basket. Ay, yung mga kalaborkado yung pinalitan, no? Bakit nila binutas? Tsaka yung dito, sa baba. Kasi ito sa taas. Yung luma na talaga, oh. Luma na talaga itong gasket na to. Oh? Kailangan talaga ng manager yan. Hindi yan mapapayos nang wala pa. Talagang inantay ako eh. Ang bira talaga. Ito yung sinalubong sa akin, men. Wala pat na. Baka sakaling lumakas na yung compression na to. Itong isa ayaw.
Ay, meron. Kala ko ayaw niya. Alalay lang. Mahirap pag yung inigpitan mo tapos biglang dumula. Talaga. Sabi niya. Patay na. Patay na. Tapos welding pa naman, dugtong. Kaya nga. Bakit may welding machine ka naman dyan? Fix na natin. Welding na natin yung ano. Head sa block. Full weld. Wala nang gasket yan. Yung lumapat na. Hindi na tayo magdagdag sa langis. Tama naman na. Sakto lang yan. Hindi naman nabawasan. Ay, hindi naman bawasan. Yun, sabi ko na, patay. Nadulas. Nagpit na rin sa wakas. Baka hindi lang siguro masyadong nagpitan lang. Siguro kaya. O kaya dahil sa langis. Ay, sa langis, sa gasket. Oo, dahil sa gasket na. Kapag mo na kasi yung napipress. Kaya parang lumuluwag. Sagad, no? Ayun no, sa lahat ng mga gusto rin magpatawa, pwede na dito, kontakin nyo to, Sir Will. Ayan no, tensioner na. Okay. Ay, backwash talaga yan. Para hindi mahirapan. Parang tumarapan. Hindi kasi naglalak. Ay, naklalak yan? Dapat maglock yan kapag ginigpitan ko. Ayaw na maglock. Ay, hindi mo basta-basta may lagay. Hindi may lagay yung cam. Cam, oo. Hindi siya may timing. Ayun pala yung tensioner na. Tignan natin mga kalabarkada, no? Tensioner. Pero hindi na i-adjust to, no? Hindi na kaya. Kasi naka-adjust na siya. Automatic yan. Automatic na siya. Tensioner nga. Nag-adjust mag-isa. Hmm. $25G. 25G. Cam siya. Stock pa. No? Yun yung timing pala. Tignan natin yung timing. Makita. Timing. Kung nasira, wrong timing. Wrong timing. Wrong timing ba? Dali mo lang mamaya ka malayo ko. Okay na? Okay na yung time niya. Yung dito, yung guhit niya na. Okay. Yun. Okay. Okay pa sa all right. Yung timing ng mga kalabarkada. Yung guhit. Tapos yung guhit din sa kapila. Yun mga kalabarkada, oh. Buo na. Alright. Magsulsulta Nakakit ka na. Sige. Laryo pa. Naka-vlog ka naman eh. Ay, oo, sa Baguio to dati eh. Andun sila sa Baguio. Bumbu radyo. Langis yan na Na. pasabihin mo, giriul. Ayos lang yan. Pero mas maganda yung at least sa'yo yung oras mo. Oo. Mahirap may amo. Ikaw yung amo. Mahirap talaga makiamo. Lalo ganun ang style na. Kaya nga ako
Nagtataga lang ako. Sa amok din eh. Nakabidyo ka kuya? At least dito. Kuya nakabidyo ka? Baka kaya na yung makita ng amok. Marinig tayo dyan. Di, sa akin naman kasi nung nagsabi ako nung umuwi ako, nag-vlog ako, sabi ko, mas maganda na yung umuwi ako sa Pilipinas, magtatayo na lang ako ng negosyo kasi at least ako yung amo. Sumabat yung bata doon sa bahay. Paano si mami? Hindi ba siya amo? Hindi, sabi ko, hindi yun amo. Batas yun, batas. Pataya. Batas pala. Mas lalo. Ano yan? Yun, mga kalabar kada buo na. Unti na lang. Ano? Okay na sa all right. Pwede yatang hiramin ah. Yang. Yan. What's this? Yun, all right. Pandar na. Yun, no? Pandar na, mga kalabar kada. Balyado pa rin? Parang may konti na. Parang mayroon pa? Ano Ben? What do you think? Oh, yun mga kalabarkada na. Okay na. Tanggal na yung palya. All right. So yun mga kalabarkada, gawa na si Red oh. Condition na. Condition konti. Gawang Sherwin yan. Alright mga kalabarkada. So yun mga kalabarkada no. So nakita nyo yung laman loob ni Red. Stock naman. Stock naman siya. So dito naman tatapos mga kalabarkada. Sana nagustuhan nyo yung video namin. Full stock.